Ayun, good evening, good evening, good evening. Set up po kay Gold. Let's see, yung pinaka-extreme nito is ito. Actually, pwede ako mag-adjust dito no. So, tingnan natin kung anong mangyayari dito. Medyo nag-slow siya, no? Nakatch ko yung first structural break dito. Karon dito ng structural break retracement, so nakatch ko yan dito. Ito, nakapag-take na ako ng partial na dito, and yung the rest ng position ko dito naka-break even na. And then nung nakita kong nagkaroon ng another structural break dito, so nag-stock ako ng another buy position dito, pero mas ano na lang to, mas maliit na lang yung risk ko dito. Target natin 2 for 20. Ako target ko ito 2 for 18. Yan. Sa M15 gaps, boss, ni Rat. Nice. Sarap naman nun.